Cayetano versus Marcos, tuta ng palasyo issue. So ngayon, sinasabi ni Senate President Alan Cayetano na first time daw na hindi daw naging tuta ng palasyo ang mga Senate majority. At sinasabi niya na kaya nagkakaroon ng problema kasi itong Senate majority na to ay hindi sila sunod-sunuran sa mga kagustuhan ng Malacanang. Kaya sila nagkakaroon ng mga pananakot, tinatakot daw yung kanilang mga miyembro na tumiwalag na at sumali dun sa minority na parang in many words, mga senador na medyo sunod-sunuran sa Malacanang. So ang sinasabi naman ng ating presidente na si Presidente Bongbong Marcos na paano naman naging utusan ang Senado, separate body yan, separate government body yan at institution yan. Ang sinasabi niya na hindi daw sila rubber stamp ng Senado at hindi daw sila nag-a-approve kung sino magiging Senate President. So Dad, ano nakikita mo dito? Well, normally kasi, talaga naman in our Constitution, ang Senate kasi, hiwalay na sangay ng pamahalaan yan. Kaya nga meron tayong tinatawag na tatlong sangay, di ba? Yung executive branch, the legislative branch, saka yung judicial branch. No? So, in reality, ang nangyayari kasi, minsan, ang napapakailaman ng palasyo ang komposisyon ng Senado. No? Kasi nga sa maraming paraan na sinasabi natin, number one kasi, pag ang mga senador kakampi sa mga nakaupo sa palasyo, so siyempre kadalasan niya mas pagbibigyan sila ng mga pabor, no? So ganun ang kadalasan na nangyayari sa ating bansa ever since pa naman, no? Hindi lang naman sa pangkaraniwang o pagkakataong ito. So nangyayari naman yung impluwensya, masasabi nating impluwensya, pero hindi naman rubber stamp siguro, no? Ever since laging may impluwensya ang palasyo sa Senado, pero it remains to be an independent branch of the government. It's a part of the legislative branch, no? So kasama diyan yung Congress natin, no? House of Representatives natin. So, ang second issue dito kasi sinasabi ni Senator Alan Cayetano na definitely itong majority ngayon sa Senado is definitely hindi sila sunod-sunuran, no? So, totoo naman yung pinakita nila na in fact pinalitan nila yung Senate President na medyo friendly sa sa palasyo noon, si Senator Tito Soto. So naipakita nila na kaya nilang suwagin, no? Or kumbaga labanan ng kagustuhan ng palasyo. So yun ang mga nangyayaring katotohanan ngayon sa ating lipunan. Pero kung ang tatanungin natin na ang palasyo ba, paano niya na-influensyahan normally ang Senado? Normally kasi yan, pag ikaw yung nasa palasyo, na pagbibigyan mo yung mga senador kung may mga kahilingan sila ng mga personal. No? For example, meron silang gustong mga kamag-anak o mga kapatid o mga kaibigan na gusto na mapwesto sa iba't ibang sangay ng pamahalaan, lalo sa executive na sa iba't ibang departamento, normally pinagbibigyan sila ng palasyo. So una yon. So nandun yung influensya, yung pabor por pabor nga sinasabi nila, di ba? Merong exchange of favor. Second, yung sinasabi nga natin, bukod sa pabor, yung budget, no? Alignment ng mga budget. Kasi siyempre, ang bumabalangkas ng budget ng Senado at ng Kongreso ay palasyo pa rin. No? So sila yung naglalaan ng budget. Pero again, pwedeng aprubahan yun o disaprubahan din ng Senado at Kongreso. So pero pwede nilang lakihan yung budget ng mga iba't ibang proyekto na gustong isusog o isulong ng ibang senador o congressman. So napagbibigyan din yun. So papor din yun. No? So napagbibigyan sila in terms of appointment or positions in different government departments. And number two, yung budget allocation sa mga project na gusto nilang ipatupad sa mga distrito nila o sa mga lugar na gusto nilang tulungan. So yun ang pangalawa doon. Ang pangatlo, of course, yung sinasabi nga natin na yung takutan na, yung binabanggit yung takutan. Siyempre, bawat senador, minsan may mga nagagawang pagkakamali yan o may mga pagkukulang. At pag hindi ka friendly sa palasyo, so pwedeng palakihin yun o pwedeng hanapan ng butas, no? O pwedeng ituloy yung kaso laban sa kanila o sa mga kamag-anak nila. So yun ang mga tatlong pamamaraan kasi normally nangyayari sa ating pamahalaan na in reality, may influensya. Pero I don't think you can call that total control. It's more of influence. Dad, considering medyo malaki nga yung influence ng Malacanang when it comes to Congress and Senate, kasi nakita rin natin na yung naging former Speaker of the House, si Martin Romualdez o yung pinsan ni President Bongbong Marcos, na before naman hindi siya naman yung pinakasikat na congressman sa Pilipinas, yet nung naging president si President Bongbong Marcos, biglang nag-shoot to the top bigla si former Speaker Martin Romualdez. And then nakita nga natin dito sa Senate na siguro yung pabor ni Presidente, yun yung usually nagiging Senate President, except ngayon nga kasi nagka parang civil war between Duterte and si President Bongbong Marcos, kaya naghiwala yung Senate at saka majority at minority this time, which is very rare, I think, no, Dad? Would you say na this is the first time na naging hindi na a majority ang napunta sa presidente? But even so, Dad, yung sinasabi mo nga na kasi Malacanang can give special budget allocation for the congressmen and the senators that are siding with the president. Hindi ba ito mali?
Kasi, di ba kung ganun, hindi na nga siya nagiging separate branch ng government kasi parang na-influensyan siya na nababribe yung mga senador at mga congressman na kahit mali yung presidente, dapat mag-side pa rin sila sa presidente para lumaki yung budget nila at saka marami silang mga makukuhang project, which is, alam natin ngayon, marami mga senador, marami mga congressman, porket lang mas malaki yung budget, ginagamit nila to sa mga flood control at saka mga ghost project. Hindi ba, Dad? Yes, well, kasi tingnan natin yung katotohanan ng nangyari. No? Ang pagkakaiba kasi ng politika natin, kung ihahambing natin, let's say, sa Amerika kasi very clear yung distinction. No? Either you're Republican Party or you're Democratic Party. No? So, bawal yung turncoatism doon o yung paglilipat-lipat ng partido. Hindi katulad kasi sa Pilipinas, naglilipat-lipat sila ng mga allegiance nila. No? Kung sino yung presidente, doon sila kakampi. Sa Amerika kasi mas klaro yung distinction na merong Republican Party sa Democratic Party. So kung party ka na Republican Party, kahit na anong gawin ng Democratic Party president, may hirapan kasi nga kadalasan united sila in their stand. And then second, hindi ka pwedeng basta mag-turncoat. Ibig sabihin na may mga patakaran sila sinusunod. No? Sa atin kasi, yung party system natin loose maluwag. Ibig sabihin kanya-kanya pwedeng today, ang party mo, nasyonalista, mamayang gabi, nagbago ka ng isip, gusto mo liberal, kinabukasan, nagbago ka ng isip, partido ka ng Demokratikong Pilipino, the next day, nagbago isip mo, iba na naman ang partido mo. So, pwede kang maglipat-lipat anytime based on your own choosing. In the US kasi, medyo klaro yun. Pag Democrat ka, Democrat ka. Kung Republican ka, Republican ka. So, pag gusto mo maglumipat, may mga proseso na pakahaba bago mo gawin yan. Sa atin kasi, hindi nangyayari yun. So, because of that kind of system, so, syempre, lahat gustong sumipsip sa Pangulo. Kasi pagka malapit ka sa Pangulo o nasusunod mo yung gusto ng Pangulo, marami kang mahinging pabor. No? Katulad sinabi ko, mga pabor niya, napakarami. No? Lalo na kung yung halimbawa, for example, mga kontrata. May mga kamag-anak sila, kaibigan sila na gustong kumuha ng kontrata sa gobyerno, napagbibigyan yon kung malapit sila sa pamahalaan. Pangalawa, ganun din sa mga posisyon sa pamahalaan. Napakaraming posisyon na pwedeng paglagyan ng mga kaibigan nila o ng mga kabag-anak nila o mga kapamilya nila. So, yun din na pagbibigyan. No? So, pangatlo, syempre, yung mapagtatakpan din sila kung mayroong pagkukulang, mas binibigyan ng kaunting pabor. Alagwa, sinasabi nga natin, buffer. No? So, but at the same time, syempre, kung mali talaga, hindi ka na rin maproprotektahan ng palasyo. So, yun ang mga exchange deal kasi dito. Ngayon, kung tatanungin mo, mali ba yung nakikialam ang palasyo sa legislatura? Syempre, mali yun kung titingnan mo. Pero ang katotohanan kasi, it does not happen only in the Philippines. It happens almost everywhere. No? Na kadalasan, kung sino yung liderato, at ginagalang siya at meron siyang direksyon, talagang i-impluwensyahan niya yung kanyang legislatura para suportahan yung gusto niyang patunguhan. No? Parang leader yan Kung ang leader kasi ginagalang, syempre, ang gagawin niya, meron siyang vision, meron siyang gustong gawin, kukumbinsihin niya yung mga kasama niya sa legislatura o mga kakilala niya na sumunod sa kanya. At syempre, para sumunod sa kanya, minsan nagbibigay ng pabor yan. Hindi naman naalis yun. No? Kahit naman sa buhay, sa pangkaraniwang organisasyon, nangyayari yung mga ganyan, mga tinatawag nating horse trading. No? Kumbaga, pagbigyan mo ko, dahil ito yung gusto kong gawin, wala namang masama sana kung ito'y para sa bayan. No? At pagbibigyan din kita. Ang kaya lang, nangyayari sa ating bayan, kaya naging katuwa-tuwa o katawa-tawa, kasi nga parang naging personal, no? May mga personal interest na sila. Hindi na yung kapakanan ng mamamayan ang inuuna. Ang inuuna nila yung mga allegiances nila sa mga tao. Hindi na to your love for your friend ends when your love for your country begins. No? Nag-iba na. No? The love for the country ends when the love of the friend for the friend begins. So yun ang nangyayari ngayon parang nangyayari sa politika natin, sa lipunan natin. Ngayon may mga netizens na nagtatanong, bakit ba kailangan ng Malacanang or ng isang presidente na mahawakan ang Senate majority? Bakit tinatakot daw sila kung totoo ang mga alegasyon na to? Ayon sa mga netizens, tinatanong nila, bakit kailangan niya mahawakan ng Pangulo ito? Hindi ba pwede na lang hayaan ang Senate majority na maging independente, tas kung may mga issues na lang ang presidente, tsaka lang pakiusapan sila? Bakit kailangan baguhin ang Senate leadership? Yun yung mga nagtatanong, yung mga ibang netizens na medyo mga pro Cayetano naman. Yun yung mga nagtatanong, bakit kasi nagtataka sila, sinasabi ng mga senador na sa majority block na tinatakot sila. So yun yung mga aligasyon ng mga senator. So yung mga netizens nagtataka, bakit kailangan gawin yun ng presidente? Hindi ba pwedeng hayaan na lang sila kung may issue yung presidente sa kanila, kausapin sila bilang isang independent body? Bakit hindi na lang ganun daw, Dad? Well, kasi let's look at the issues first. No? So ang tanong niya kasi, kung tinatakot ba sila o hindi? Kasi maaring yung sinasabing tinatakot sila, medyo na-hype din to, na-exaggerate din yung mga kwento. No? Kasi in fairness to all parties. No? So, to the majority senators, of course, yung ginagawa nila, pinapakita nilang they have their own stand, which is
respectable and admirable. No? Meron silang paninindigan at ayaw nila magpa-impluwensya kanino man. So, kahanga-hanga yun. Pero number 2, yung sinasabi lang, tinatakot ba ng palasyo ang yung mga ibang kasamahan nila? Hindi natin alam kung totoo yun o hindi, o baka naman gawa-gawa lang. Kasi parang nagiging cover din minsan ng politika pag kami ganito mga katiwalian nangyayari sa lipunan. Pagka nahuli yung mga ibang politiko natin na parang naakusahan, ang lagi nila sinasabi, napupolitika kami. Pero minsan sa akin, hindi kasi napupolitika tinitingnan natin. Dapat tingnan natin yung mga ebidensya, tingnan natin yung mga circumstances, tingnan natin yung mga facts para man natin masabi kung totoo ba o hindi. Kasi nga, kung merong ganitong mga agam-agam sa kanyang mga paninindigan bilang isang politiko na nasasadlak ka sa mga katiwalian o mga akusasyon ng ganito, ang tanong dito hindi kaya talaga meron din ng mga facts dito, mga factual evidences, kaya ka nasasadlak sa ganyan, tapos ginagamit mo minsan yung salitang politika para maprotektahan ka. No? So yun ang mga issues kasi dito. Ngayon, ang sabi naman iba, bakit kasi ngayon lang? Na parang ngayon lang kinasuhan itong ibang senador, samantalang mas malaki yung mga issue tungkol sa flood control and other issues, no? So isa-isahin natin kasi may mga nalilito yung mga kababayan natin. Dati yung sinasabi nila, bakit inuuna yung impeachment? Ang daming issue tungkol sa flood control. Ngayon na tinugis yung mga senador o mga congressman na involved sa flood control, sinasabi naman nila, bakit yung mga parang kasama sa majority Senate ngayon ang inuuna o tinitira, no? So sa akin kasi ang issue dito, number 1, totoo ba may mga flood control scam na nangyari sa ating bansa? Marami bang katiwalian na nangyari sa ating bayan? Kung meron, dapat yan lahat tugisin. Maliit man o malaki. Hindi dapat ine-exempt. Hindi porke sinasabi natin na nahuli kang gumawa ng mali, mas malaki yung ginawa niyang mali, dapat siya lang hulihin mo. Hindi. Hulihin din yung malaki, hulihin din yung maliit. Kasi yan that's the way justice works. No? Hindi porke nagnakaw ka ng 1 milyon, yung isa nagnakaw ng 1 billion, dapat yung nagnakaw ng 1 billion, patawarin na, yung 1 billion lang ang hulihin. Di ba? Hindi naman ganun ang pamamaraan sa ating lipunan at sa ating sambayanan. Kung gusto natin magkaroon ng maayos na kinabukasan, dapat ang hustisya at katarungan, ipataw yan ng patas sa lahat, maliit man o malaki. Yun ang punto natin kasi dito. Ang pangalawang issue, sinasabi natin, bakit kinakailangan pakialaman ng palasyo, ang Senado o Kongreso? Kadalasan yan, sa mga liderato nakikita natin noong nakaraan, gusto nilang at least kakilala nila, kaibigan nila, o sumusunod sa kanila yung mga liderato ng Senado at Kongreso. Bakit kamo? Kasi nga, pag meron silang gusto mang ipasang batas at meron silang gusto mang ipasang budget, mas madali, hindi ko kontrahin kasi magkakakilala na, magkakaibigan na. Una, pangalawa, yung impeachment din. Kung ikaw kasi yung Pangulo, kung hindi mo kakampi yung Pangulo ng Kongreso at Senado, pwede kang ma-impeach anytime. No? Pwede ka nilang pagtulong-tulungan at para mapatalsik ka rin sa pwesto bilang Pangulo. So kaya kinakailangan, ang ginagawa ng mga Pangulo, kahit na nung pampanahon, talagang kinakailangan gusto nila, yung iniupo nila, yung kahit na paano, alam nilang kakilala nila, o mapagkakatiwalaan nila, o masasandalan nila. Yun ang mga kadalasan din nangyayari sa ating bayan. Ngayon, Dad, recently, nung nag-surrender si Senator Jingo Estrada for his arrest regarding sa mga flood control scandal, sinabi niya sa isang press conference na before he was arrested or before the warrant of arrest was released daw, may nagsabi daw sa kanya na pwede daw mawala yung kaso against him kung mag-switch sides daw siya from the majority to the minority, basically favoring Malacanang. Hindi niya sinabi kung sino nag-offer, pero Dad, sa tingin mo ba, si President Bongbong Marcos ba ang nag-offer kay Senator Jingo Estrada at saka sa mga ibang mga senador na kung wari may mga corruption scandal sila, na basically mawawala yung mga scandal na to basta mag-side sila with the President? And second, tama ba that Malacanang should be offering these amnesty or parang get out of jail free cards kung may nagkamali na nga sila, basta mag-side lang sila with the president, ipapakawalan na sila, wala na yung mga corruption scandal, wala na sila yung kaso na yun? Tama ba yun, Dad? Well, una, pag-usapan natin sinabi mong tama ba na totoo ba na may mga ganitong nangyayari. No? Siyempre, una, hindi natin alam kung ano yung totoo at hindi. Kasi sila nang nakakaalam yan. Kung sila nang nag-usap, sila nang nakakaalam. Pero kung tatanungin mo ko, kung a-analyzein mo kasi, kung meron totoong ganitong offer. Kung meron mga ganitong totoong offer, siguro man hindi siguro galing to sa Pangulo. Baka galing to sa isa sa mga tao o kakilala ng Pangulo. No? Pero again, whether that is feasible or not, that's also a question. I'm sabihin, bakit question ito? Kasi nga, paano gagawin ng Pangulo yan kung ang dami ng ebidensya? No? Ang dami ng ebidensya, nilatag na meron nag-ongoing na trial ngayon ng flood control scam, di ba? Nung nangyayari na yan sa Sandigan Bayan nga, nakikita natin na lumalabas kasi yung pangalan ni Senator Jinggoy at ng iba pang senador no, na napagbibintangan o naakusahan. So, kaya ngayon siguro lang na isasampay mga kaso kasi nga ngayon lamang na ilalatag sa Sandigan Bayan. Yung nga na nagkataon na habang ito'y
inilalatag at ngayon din naman nagkaroon ng mga problema sa Senado. So nagkaroon ng circumstances na nagkataon na coincidence yung nangyayari. No? So kung sinasabi natin na ginagamit ng baraha, hindi rin magagamit na baraha ito ng Pangulo kasi bakit ikaw mo? Kunyari ako yung senador, kahit nasabihin ng Pangulo na hindi niya ako ipagtatanggol niya ako, hindi. Kaso nandun na sa husgado yung mga ebidensya eh. Pag natapos yung pagkapangulo niya, ganun pa rin. Hahabulin pa rin ako ng mga pananagutan ko sa mga akusasyon ay binato laban sa akin na ongoing yung mga trial ngayon na may mga state witnesses na nagsasabing involved sila. No? So, syempre, kinakailangan talaga na humarap ka doon. No? Talagang makakasuhan ka, hindi mo matatakbuhan niya. So, sa akin yung sinasabing inaalok siya, siguro kung meron man totoo nag-aalok, baka i-delay lamang. Hindi pwedeng sabihin na mapapapaw ng visa yun kasi lumabas na yung mga ebidensya eh. Hindi na maitatago yun kasi pag itago yun, damay pati Pangulo. Kung totoong inalok niya, damay pati siya. Pati siya makakasuhan for obstruction of justice, for conspiracy to defraud the government. Maraming kaso pwedeng ihataw din sa ating Pangulo. So, I don't think it's really true. Baka meron lang mga intermediaries na gumagawa ng ganong issue o pinapaasa siya kung totoo man. Pero alam natin na kahit napaasahin siya, hindi pa rin talaga siya makakatakas dito kung yung pangalan niya at mga ebidensya at mga witnesses, siya itinuturo na rin. So yun ang problema dito. Kaya mga kababayan, kami dito sa Ilocano Defenders Party List, naniniwala kami na dapat edukado ang taong bayan para maintindihan ang mga komplikado mga issue at mga binabato dito ng mga alegasyon sa politika. Kasi maraming mga alegasyon, maraming mga depensa, pero yung mga iba masyadong fanatic, hindi na nakikita kung ano ba dapat yung mga tamang mga dapat kampihan na facts at dapat kampihan na issues. Para sa amin dito sa Ilocano Defenders Party List, kung edukado ka, maintindihan mo na dapat lahat ng may pananagutan, majority man sila or minority block ng Senado, kung may nagawa sila, dapat harapin nila yon. Yan ang pinaglalaban ng Ilocano Defenders Party List, na maging edukado ang taong bayan para maintindihan kung saan dapat kumampi sa bawat issue. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, kung gusto natin ng isang mas respectable government at isang mas professional government, kailangan piliin natin ang better leaders. At para malaman ng maraming Pilipino kung sino dapat ang tama na leader para sa Pilipinas, kailangan taas ang edukasyon o ang taas ng edukasyon para sa lahat ng Pilipino. Kaya yun ang layunin ng Ilocano Defenders Party List. Ako po ay si Solomon Say, ang inyong kuya ng bayan. Ang isinusulong namin sa Ilocano Defenders Party List, isang bayan na ang mga mamayan ay tinutulungan ng ating pamahalaan para sila'y magtagumpay sa kanilang kabuhayan. Isang bayan na mga namumuno at namamahala, inuuna ang kapakanan ng ating mga mamayan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.